Shoutout tayo ko sa akong sa akong t-shirt tayo, Open Core. Ay mo kalimot po, visit silang shop, kilid sa Gaisano, Mactan Island Mall. Dia kilid na gud. Side kilid, asa ka kilid. So stay tuned lang ha, kilid. So sa pagkain no, na ako diri karon sa Sweet Street kaya atong suwayan nila mga pagkaon ring lami kayo. So stay tuned lang sa atong mga next clip kay daghan gani mga lami ka no. Tistingan na to. Kay bao ba mo na ang Sweet Street kay usa ka family business gikan sa chef hantod sa cashier. Ang tag-iya kay usa ka matinabangon nga tawo. Kaya mga staff nila consist of tambay, newspaper boy, elementary level, kay gusto sa tag-iya makatabang sa ilang mga pamilya. The word Sweet Street come from the vision that we need to have presence for every corner and every street, not just in Cebu but in the entire Philippines. Why sweet? Because we look at people, we look at relationship and their experience in Sweet Street. Natukod na mo ang Sweet Street sa January 28, 2016. Ang Sweet Street is anchored in three major area. Quality of food, we don't compromise quality. The standard where we can build up food consistency, and the affordability, the value of the money for the customer. Alongside with that, our main focus really is to reach out the underserved. Students are people that has to be given an opportunity to experience a conducive fine dining environment yet affordable sa ilahang budget. Ang tumong sa Sweet Street ay mga students na tight budget. Mao ilang presyo ang student meal kaayo. Ang kalayan siguro sa Sweet Street sa ubang restaurant kay mo na siyang deliver mi og healthy nga food, yung affordability po sa mga tanan nga mukha. Ang Sweet Street na locate sa Old PUG Terminal, atbang sa Metro, Super Metro Lapu-Lapu, nasa ML Quezon, Paho, Lapu-Lapu City. Ibaw ba mo na ang Sweet Street magpakaon sa mga kabos? Pinaagi sa inyong pag-dine-in or take-out. Kaya ang gusto sa owner, katabang, pinaagi sa iyong gamay na restaurant pero gikan sa dakong kasing-kasing. So karon mga guys no, pasalamat di ko kay busog kay ko karon. So pasalamat ko sa mga tao nga maangay jud pasalamatan. Sir Cyrus, Ma'am Nilfa, Ma'am Sir Chris, Sir Neil. Salamat kay ninyo kay inyo gi-invite dire sa inyong lamion nga Sweet Street. The best dire ang ilang pasta ug ilang burger. So stay tuned lang sa next vlog na to kay mangita ang tagkan-anan nga bagko. Woo!